Ayun mga amigos, andito tayo sa Alaminos, 100 Islands Bay Walk. Ayun. Sumaglit lang tayo, balik din tayo mamayang hapon. Sinamahan natin si Mrs. sa kanyang trabaho bilang isang public servant. Dahil mahirap naman kung mag-isa niya. So ayan, dito tayo sa park. Ay, ayan. Ayan ang park. Wala ka tao-tao, pero ang ganda ng playground nila. Yan. So ayun, mamaya lilipad tayo, titignan natin yung buong area. Balik tayo.
Tapos calamari. Okay no? This is it. Alright. Ayun. At pansamantala na nating tapusin ang ating vlog ngayong araw na ito. So I hope nag-enjoy kayo sa view ng 100 Islands Baywalk dito sa may Lookout, Alaminos City, Pangasinan. Bye bye.